Spero, magdadive na naman kami ngayong umaga. So talagang laging dive tayo. Doon kami mag-start sa Naasog. Doon, medyo malayo. Tsaka kuha talaga yung klima ngayon, malakas. Kita nyo naman yung sitwasyon na yan, no? Medyo maalon, tapos may ulan-ulan pa. Ang hirap. Yun, wait lang. May dyan lang. Yun, sana merong batang nakapunan ng isda. Ayan. Ayan. Baka nakahuli si Kuya ng malaki. Anak na, Mike. One down. Ha! Dogs.
Pangalawa.
Mga kaspero, pauwi na kami. Ito lang yung nahuli ko. Ito mananang frame kran sa blabog. Agin chat mo siya tenga jagat mahundong ka. Good madala ang isip. Mga kaspero, ito lang yung kita namin ngayong araw. Ayan. So, bali ilan kami sa 2, 3, 4, 5, 6. Anom? Ayan. Bali 6 kami mga kaspero. Sa 2, 3, 4, 5, 6. Ba't 20 yung isa? Batay. Gimana din ito nan? Wala naman naganda ano abay siya. Bantaya. Ayan, may pangbili na ng kape. Tapos pamasahe. 30 yung pamasahe. 20 ba? May isang sardinas, pwede. 25, abonado pa. Awot lang. Dilis kasi, Hugo. Ang hirap talaga ng kalagayan namin dito. May bagrido, yung lang isda. Abo. Yun, may nag-sponsor. May nag-sponsor, oh. Ayan. Abang na yan. Tanigi daw. Yan yung nag-sponsor, oh. Ayan. Si Karamon. Ayan. Naawa daw siya kasi 50 lang, wala daw pang bili ng gatas si Master Danny, kaya bigyan siya ng sponsor. Pero 2 tanigi daw yung kapalit niyan. Ayan.